magbabaril-baril pa ako sa luneta, magiging Jejemon lang din pala kayo. So ito ba dapat yung Rizal? Guys, tatakas yung mga tropa natin sa gawaan ng pyramid. Ayan, Si Moses! Oh my God, may God, may Diyos. Magtatanim ako lang dyan ka! Hindi mo may AI ang mga sinusulat ng Face on Pad. Kakaiba yan. Muso yung mga kasaro ka pa si Paolo at sana maingat kayo ngayon tag-ulan, malamig, kailangan natin ng kayakap. Kaya nandito tayo ngayon para sa mga memes na magpapainit sa atin agad simulan. OFW gawa ng Hirap pyramid. dito mag-work sa gawaan ng pyramid. Si Foreman dito, grabe, magpa-OT. Habang buhay ang OT, AI. may palatigo pa. Sa mga nagtatanong. Galing. Ito yung sinasabi sa Google View to sigurado. Hindi ko lang kung Pro to Ultra. Di ba? Ito yung sinabi sa inyo dahil sa dati natin video na pati yung audio, pati yung mga nag-VO, meron na din. Kuha, pati daliri kuha na. Itsura, Pinoy Core. Pa-OT. Habang buhay ang OT, may palatigo pa. Sa mga nagtatanong ano cobra namin dito pag pagod na kami, eto guys, dito kapag pagod ka na, papakagat ka Cobra na dalawa ang buntot. sa cobra para umikli na yung lifetime contract mo, di ka mapagod. Guys, mag-uukit kami ng edits dito sa pader ng pyramid. Tera. Maiinis pa sa'yo ang Sun Gadra. Ito siya. Ito si Sun Gadra. Ayun. Foreman, lalagyan namin ng edits ng Pinoy itong pyramid. Guys, ayan Pinoy yung trabaho AI namin vlogger. dito. Nabuo kami ng pyramid. Mahirap maging OFW pero kakayanin para sa pamilya. Grabe Sa ka. sobrang dami ng mga vloggers natin dito sa Pilipinas, kuwang-kuha na agad nung Google View yung style. Hindi ko nga alam kung kailangan mo mag-upload ng video para meron silang pagbabasihan. Hindi naman niya alam agad-agad yun. Kailangan niya maaral. So, ganoon naman talaga ang AI. OT por nanlalatigo ka pa. Kaya ka tuloy minamalas. O ayan, insekto over. Sigurado ako nag-iisip na malalim yung mga VO, yung mga gumagawa ng mga skit, di ba? Yung mga gumagawa ng ads sa isang buong production pa ng kumpanya. Ito nagagawa within ilang minuto lang, 10 to 15 seconds ng video na ito. Nakatakot siya dahil lagpas na niya yung mga pinagtatawanan lang natin na brain rot AI videos noon. Like, makasabi ako noon, 2 years ago lang, 1 year ago lang yung mga yun. Ang bilis. Ito yung sasabi nila, exponential na learning ng AI na hindi ganito matuto ang mga tao. So, nalalagpasan. Guys, mag-uukit kami ng tarob dito sa pader ng pyramid para malito Kamukha ang ni mga Diwata. archaeologists sa future kung ano to. Di nila alam, tarob lang pala. Uy, what in the Minecraft? Nakalagay lang yung hangin, yung apoy. Yan ang malakas sa mga AI. Lumulo, sabay hawak. Guys, na-scam kami. Sabi magkakapera kami. Pyramiding scam pala. Literal pala. Pyramiding, Papagawa. Pucha, may mga ganito na. Meron na siyang nagpipan. Sigurado ko ginagamit na to ng mga malalaking production sa mga movie. Walang ganito sa AI dati yung ganyan, yung merong shot dito sa gilid. Tapos, Pyramid. lalapit siya dun. Change scene to eh. Itong paggawa ng Dennis Trillion, madali magparami. Nagigets ko pa yun. Pero ito, may mga shot na, may mga shot list na sila nagagawa. Grabe, galing. Mukha nga siyang burot. Si Foreman, puro vlog na lang. Di na tumulog eh. Simulan na ang arawangan. Komikis. Arawan Sabi pitikan. mo pakiyawan to? Bakit arawan pala tayo dito? Yung pa rin talaga, yung pa rin ang hirap nila, yung mata. Hirap na hirap pa din sila tumingin sa mata eh. Perfect din naman nila yan. Wala pang ibig sabihin ng mata sa mga AI. Yun yung pagka-soulless nila. Pero bagay ito, minsan natatamaan nila. Tiba-tiba ka dyan. Lalatiguhin daw tayo ni Ano yung ba't Foreman. nagbabato ng lating ko sa hangin? Kasi nagpuslit Pucha, may effect. Yung mga nagbabato ng buhangin sana para may effect, di ba? ng boulder sa site yan. Laki-laki. Merong magjowa doon sa taas. Ano to? Nakatakot Yan, ga. laki-laki Parang yan. horror. Bakit ako may latigo? Nagsiksik ka doon ng boulder sa bahag mo palabas ng site. Teka, di ba dapat may ahas to? Mukha siyang brief eh. No? Dito lalabas yung edits mo. Guys, na-checkpoint kami. May dala kaming mabigat na gramo ng bato. Lubog pa Oo nga. naman mukha nito ni tropa. Sa mga nagsasabing mahina ako, ilan hinahalo niyong sako ng buhangin? Dito, hinahalo ko isang buong disyerto. Galing oh, mukha mukha nga talaga siyang Pinoy, isa pa. Sugat-sugat na nga yung braso niya oh. Nabilad sa araw, naging crispy na. Paano nga ba nagawa ang mga pyramids to? Kung walang tulong, wala silang sting, wala silang kubra, paano nila nagawa yun? Hirap doon, wala nagsasabi na eat well baby. Guys, tatakas yung mga tropa natin sa gawaan ng pyramid. Ayan, Si bibiyakin Moses! ang dagat. Oh my God, may God, Try may Diyos. namin sa ibang bansa mag-OFW para sa pamilya natin dyan sa Pinas. Guys, tumatakas kami sa gawaan ng pyramid. Ito, Tumata ka sila sa... Ang shortcut pala ay sa Dead Sea. Kuha na Nice. yung dagat. Sumama na ako sa pagtakbo. Ang gamit pa niya dito, stick ang putik. Every aspiring vlogger na 100 km radius, ito. Wala kayo gadget dito. Wawasakin ko itong mga... yung 10 commandments, the references. Wala pa, hindi pa nakasulat yung mga commandment, okay lang. 4.
Oh, the cinematic pause. Para yun namatay si Iron Man. Guys, nakakamiss kumain ng mami sa Pilipinas. And ito halata mo pa yung difference ng foreground sa background. Di ko lang bakit mukhang talong yung nasa likod na bangkay doon sa likod. So katabi nung inaayos yung patay, yung lutuan at kainan nila. Pero ito sobrang realistic na nito, itong nasa harap. Pero ito likod halatang cartoon pa. Ganito ang mamihan namin. Nawala yung pamakyo niya. Stroke, natawa siya sa kaya kukuha nga yung mga vlogger, yung mga natatawa bigla, di ba, yung mga nagsisimula pa lang. Sinaunang panahon, puta si nag-deliver Nani, ako ng mga gulat ako. lola. Lola move po, para kay Paraon. Lola I mo. won't accept. Wrong parcel. Okay pero nakakatakot na, sobrang realistic na siya. Ay okay, nice. Dilat por. Iho, pahingi naman ng isang stick ng Yose. Wag na, bulok na nga yung okay. Iba naman yung Dahil busilak ang iyong kalooban. sa tingin ko nga meron siya ina-upload na video na iba kasi meron ganito na walang sense. Pero, so ibig sabihin meron silang parang pinagbabasihan. Yung butas, oh my, yung trypophobia ko, yung mga butas nakakataya ko yung may butas sa bibig. Lana, babagsak Ano na! masasabi niyo sa mga tao? Babagsak na mga Ang sabi vlogger! namin sa kanila ay shining mother dad. Anong shining mother dad? Inang ina mo. Hindi porket naglabas ng Di ba ganun sila? Yung biglang tatawa na lang. Sa akin, lahat nakagiti. ay ilalabas mo na ang embutido. Meron akong teorya. Yung una natin mga robot na magiging commercial friendly, ito yung una nilang emosyon na kakailanganing ma-perfect. At dahil doon, sobrang weird para sa atin pa nakita natin yung mga ganon. Kasi hindi nila alam yung ano yung humor, ano ba nakakatawa. Ang hirap dun sobrang innate yun sa isang tao At iba-iba pa. So, ang hirap gumawa ng code na ang ibig sabihin ay tumawa ka sa sinabi niya. Kasi pwede siya maging sarcastic. Kaya pagiging sarcastic, kailangan mo ng konteksto dun sa nagsasabi at kung ano yung pinag-uusapan nyo. Kaya gusto ko sa mga lengguwahe at humor Ibang-iba siya So ito, may cue lang sila. Guys, may road rage. 1880s version. Ito yung mali sa isang vlogger, yung nasa gitna siya Usually nasa gilid lang yung isang vlogger. Sa unang panahon, Ray, papasyado Di na Ornel? Ikaw ba yan? ng G na galing pa ng 2025. Subukan namin itong G Uy, ba't yung binitawan yung G na 2025? Hype kayo, nagpabaril-baril pa ako sa luneta, magiging Jejemon lang din pala kayo. Ito ba dapat yung Rizal? Hindi yan ang mukha ni Rizal. Like and Puta, follow, moonwalk. Comic. Nagmo-moonwalk si Rizal. Ang lala talaga. Nakakatakot. So ano pala siya? Scriptwriter siya, director sa teatro. Kaya pala ang dami niyang input. Kailangan mo ng prompt. Kailangan mo maging creative kung gusto mo maging AI prompter. Marami kang kailangan na mga setting. Kasi ilalagay mo lahat yun. Literal nagdi-direct ka sa mga robot. Anong gagawin mo? Ito dapat. This is the perfect burger I've ever seen. Gawin mo nga yun sa AI kung posible. Pakitry ka. Titanic. Yun ba yung si Jane Sa malaking reference? barko na to, pero tingin ko dahil sa kalandian ng dalawang yan sa likod ko, malulubog tong barko. Anyway, shoutout kay Comic Is, di ako kasali dyan Guys, may nagbebembangan dito sa parkingan ng kotse, dito sa barko. Ang lupit, may Galing. pag-aapir Uy, pa sa horror. salamin ng kotse, guys. Guys, tumama yung barko natin sa iceberg. Nakatingin kasi sa naghahalikan yung bantay, kaya di niya nakita yung iceberg. Ayan, dahil sa kalandian na yung dalawa, tumama tuloy sa iceberg. Paano nyo yung to barko, na-upload? nalubog na May tuloy. wifi pala sa Di gitna talaga ng ako dagat. kasali dyan Wala nangyari. Mga may may lamig ngayon, hayop kayo. Sige, bembang kayo ng bembang pag kayo nabuntis. Sige, Starbucks, samgyup, Lucky Me, Paresan, Cup Noodle, nagluluga. Sarap sa lahat sa katawan. Sinigang, bigyan mo ng sinigang. Kakasabi ko lang nagkikrave ako ng sinigang na masebo-sebo. Yung taba nagpapawis, tapos papatak doon sa sabaw na may asin. Lagyan mo ng sili. Okay, nagutom na ako. Kadel sinigang, pumili ka. Shooting guard. Jason Titom! Ang lakas mo di mo marirecreate ng AI yan na mga ganyan pagkakataon. Rod, touchdown. Ang daming gagawa nito. Iba't ibang yung mga bayani. Ang daming mukha ni Rizal mag-iiba. Napipicture ko Pwede na Magellan. Touchdown Limaza. Portuguese Explorer. #chill. #FIP Viral. #follow to follow. My day muna bago pumatay ng mga taga-ibang isla. Kay Prince of Pad. Kachora Gay conquered the universe with grace, intelligent purpose. Now she follows someone. Okay. Lalagyan niya ng meaning ang kanilang pag... Hindi mo may AI ang mga sinusulat ni Prince of Pad. Kakaiba yan. May essay din yan. 100% perfect lagi yan. Lahat na lang may makonek. Okay lang yan, kuya. Nagpapasaya sa kanya. Alam mo yun sa mga, yung sa mga klase nung sa English or sa reading comprehension. When the writer says, the curtains are blue. Tapos sasabihin ng English teacher about, the curtains are blue because he is melancholic, he is sad, he just lost his wife, and his parents doesn't love him anymore. Tapos yung purpose talaga ng writer, blue lang talaga kasi wala akong maisip na kulay no moment. So, mas
malakas pa sa audio ng game kaysa sa video. Kailangan kasi para sa retention nyo. Kung hindi, mapapalitan kami lahat ng AI. Makikita mo na ako sa Google View. Magtatanim ako ng dyan ka, tarang! Puki lang ina mo eh! Pabigat! Pinaka-valid na crash out. Di na kita kailangan diligal. Meron na ako ibang mga halaman na mas importante sa'yo. Pinapalaro nyo nga sa kanya kasi naglalaro ako ng Clear Obscure. Tapos ko panoorin nyo na lang. Ayan, ipipin comment ko na lang din. Maganda siya. Maganda siya, promise. Mikor. Yeah! Ito natin for today ay adobong manok. And yung food natin, adobong manok, bobo naman ito. Baboy ito, manok. Hi guys, so kain. Ito yung mapapalitan eh. Mapapalitan na kami ng mga AI. Kasi nga nagkakamali kami. Meron ako ditong adobong manok. Utang Baboy ina mo, nga! Adobong baboy nga. Anyway, Any when. Any which way will happen. Sunod. Pero yung kanina natawa siya nung natapos siya. Di ko alam saan niya nakuha yung cue na yun. Yung galing eh. Feeling ko taga may in-upload eh. Siguro yung prompt doon, pagka-upload ng video na isang random vlog, make a Pinoy OFW that is working in Egypt. Kasi yun yung lumabas. Ay hindi pa pwede mag-upload ng video. Siguro ang tagal nun. Kasi pagka-prompt mo, kaya again, can I upload here, make it a certain way? Di pwede. Siguro, siya, parang stairs. So, gagawa ka na ganyang video. Lalabas. Try mo ulit, lalabas. Tapos paano siya, pa-optimize at parang papino ng papino hanggang makuha mo yung gustong-gusto mo. Parang literal didirect ka talaga. Kaya nga kita mo, sobrang dali kay Comic Case kasi nga sa teatro siya nag-work dati. Kasama yun, yung step by step. At sa totoong buhay, nagkakaroon ng mga problema na pangit nga pag dito nakapan, pangit pag nandito yung ilaw. Marami kang kinokontrol. Ganun din naman kami sa YouTube, diba? Marami ko kinokontrol yung lighting, paano yung shot na to, pag in-edit na, paano ko gusto mo lumabas. Ganun din siya. Kaya sa ibang tao natural gumawa ng mga prompts. Sa iba kasi parang nauulol pag gumawa ng prompt. Hindi siya parang nag-search ka sa Google, ang isang linya lang tapos na. Hindi pala pwede. Kinasa si Foreman after kumain may buhos. Ito na lahat ng mga nagtatrabaho ngayon. Kailangan nyo extra, hindi mapapalitan kayo ng robot. Papalitan kayo ng AI. Pero di naman lahat. At sa tingin ko naman, ang buhay naman ay yung pag-a-adapt eh. Kailangan mag-adapt na magamit to sa buhay mo na pero ka pa rin naman yung sarili mong input. Hindi lahat iba ang gagawa. Tulad doon, diba? Sabi niya, writer daw siya sa teatro. Sabi ni Comicis na gumawa ng mga naparod natin mga AI videos before. Yung parte lang na hindi pa ako fully invested sa AI ay yung kanilang environmental imprint at yung kanilang nalalabas na pollution. Kasi malakas, lalo na sa ChatGPT, tingnan nyo, malaking epekto sa ating kapaligiran ang kada gamit mo ng ChatGPT. So sana may paraan ang gobyerno na maayos yun. Alam mo yun? Hindi ko alam. Gawin nila mas mahal. Pero yung mga proceeds, mapupunta sa mga environmental efforts, yung mga ganon. Hindi ko alam. Hindi naman ako lawmaker. Pero sa ganong effect sana. Ito na, 1 year after ako hindi gumamit ng AI at lahat ng mga katropa ko ay marunong na rest in pieces. Kahit 10 ka pa, 20, kukulangin yan sa mga trabaho mawawala sa'yo. Sunod, Dwight. Action! Alam ko AI generated na naman. Steady. Steady mo, Betlog. Steady ra, steady. Rocksteady. Yan ang hindi magagawa ng Steady. AI. Mga ganyang kapaligiran, ganyang kapogi. Labay mas kamera. Labay kamera. Lapad-lagpas ya. Bihis, kaliwa. And cut! Ben, iba talaga. Pag ako napatawa ng AI sa mga susunod na papadala nyo, wala na. Katapusan na natin. Katapusan na ng mga lahi natin. Iba pa rin ang humor ng tao. Tunad! Ito na tayo dahil sa mga AI programa, no? Okay, kapag ito, prompter. Yung artist na kinuhanan ng style. Tunad! Hindi na po natutuwa ang kaibigan namin. May pre-taste. The most human reaction of all time. Yan. Hindi nga, AI, gayahin nyo nga yun. Sunod. Pauli, no memes as commuting pa. Kailangan ko to. Panlinis. So, nakuha daw niya to sa kuya niya. Lumang helmet. Dashcam yung ginagamit ko. Nakita ko lang sa story sa kuya ko, left unused for years. Wala siyang brand unfortunately. Wow, 1080p nung time na yan. Oh my God. Nakapanganak ko lang nito. 5 years old lang ako. Nag-start na si Go Fiber. Saan to? Ang biyahe to. Alabang, wala bang limbing. Oh my God. Dati ganito lang din yung mga ini-recreate. Ganito lang no? Ganitong pixel ratio lang. Oh my God, ang ganda ng kotse niya. Woof! Doon tatapos natin mga video ngayon. Maraming salamat sa mga nanonood. At syempre, huwag niyo kalimutan bumili na ating merch. Galit sa Bobo, Bobo rin na paubos na. Ito yung non-hoodie version. At syempre, ang ating medyo Bobo hat. Pwede tayo mapalitan na AI. Maraming salamat. Last na to na supply. Mawawala na to this year. Kung tayo like, share sa mga hindi nyo pa AI na friends. Gawa lang na AI friends. Huwag nyo subscribe. Pawala, paalam. Shoo!